Good morning! Dito kami sa... Where are we, Baba? Mount. Dito kayo sa Mount kasi mamimili ako ng pandagdag ko sa balikbayan box. Kuha lang ako ng mga kulang pa para dun sa box. Dalawa kasing balikbayan box yung ipapadala ko. So, yeah. Kaya mamimili tayo, right? Baba? Yes. Okay, tara. Pasok tayo dito sa house kasi sabi ko kay mama, bilhan ko siya ng cookware. Yung mga kaldero ba? Ayan, may sale sila. 70%. Ayan, oh. Baccarat. Maganda tong brand. Excuse me, Baba. From 699? 199 na lang? Oh, diba? Wait, pili muna tayo. Tingin muna tayo. Come on, Baba. Ito yung ano, yung 199 na dati 699. Kaso, maliliit siya. Ito yung pinakamalaking kawali. And then, ito na yung sunod. 6 na piraso siya. Tapos, ito, oh. Ang liit. Tapos, ayan. Ayan. Parang ang liit naman, no? Tara, Baba. Tingin pa tayo, Baba. Pasok tayo dito sa Priceline. Tingin tayo ng pabango. Come on, Baba. Hanap ako si Papa ng perfume. Dito kayo sa food court kasi gusto ni Holly mag-hotdog. Hindi pa naman lunch. Ano pa lang siguro, 10:20 kasi umalis kami doon mga 9:35. Naiwan ko kasi yung phone so hindi ko alam kung oras na pero hindi pa lunch time. Right? And eto kay Holly. What's this? Mine. What's this? Papa. Hotdog. That's yours. That's yours. And meron kami Papa. banana milkshake. Ayan. Nag-order ako ng kebab na lamb. Is it mine? Yeah, no, that's yours. This is mine. Wala pa yung order kong kebab. So, bumili muna ako ng sushi na merong crispy chicken. Tapos, nagpalagay ako ng wasabi. Tsaka yan, may soya sauce. Gutom na kasi ako. Wala pa akong breakfast. So, ito yung in-order ko na lamb kebab. Meron siyang chili sauce or sweet chili sauce tsaka garlic sauce. Tapos, may lettuce tapos cheese. Ayan. Kain tayo, guys. Kain. Tapos na kayong kumain. Dito naman tayo sa Kmart. Ha? Okay, watch out, Baba. Okay, wait. Okay. Go. Ayan, meron ako nakuha. 4. Yeah, okay. Come here. Ayun kasing ibigay sa akin yung card. Dito naman tayo maghanap. Ito, kunin natin to. Oops. Heavy, Mom? Yes, it's heavy. Okay, come on. Dito na pala kami sa Kohl's and yan na yung mga nakuha ko. Halos na nasa cart is pang balikbayan box. Ilalagay ko halos ito sa balikbayan box. Come on, Baba. Magbabayad na kami. Nandun si Holly. Yes, okay. Let's go. Dalawang cart yung kinuha ko kasi hindi kasya yung isa. Ayan. At saka, ayan pa. And then, may natapon siyang, yung parang panlinis sa window. And, nag-spill siya. So, papalitan niya lahat yan. So, ayan. Ayun pa, nandun pa yung iba. So, hintayin lang natin kasi i-replace niya yung mga nabasa na mga product. Yes? Dito lang kami nakaupo ni Holly sa my bench kasi hinintay pa namin yung replacement and ayun, yung Yakult tapos yung iba pang mga pagkain na tapunan. So, i-replace nila yan. So, dito lang kayo naghihintay. Ito yung isang cart and then ito yung pangalawang cart namin. Ha? What? The lid? Okay. So, hinintay lang namin and yeah. Tapos ito uwi na kami. Hindi. Punta pa kami ng butcher para kumuha ng steak ni John. Ayan. Napalitan na yung mga nabasa ng panlinis sa bintana. Yung Windex. Eto ba? Ayan. Natapon nila to. Ewan kung paano nangyari. Pero natapon ng babae. Basta yan. Come on, Baba. Let's go. So, ayan. Balikan ko na lang tong isa. And eto. Ilagay ko lang muna to sa car kasi hindi ko matulak ng dalawa. It's alright. Okay, let's go. Dito na yung dalawang cart kasi tinulungan ako nung isang nagtatrabaho dun sa Kohl's. So, siya yung nagtulak ng isang cart. Baba, excuse me, Baba. Ilagay na natin to dyan. Stay here with Mommy. Come on. Here. Stay there. Stay there. Don't move, okay? Stay there, okay? Baba, stay there, okay?
Bahay na pala kami ni Holly. And ito yung mga nabili ko dun sa butcher. Ito yung mga steak. Meron tayong 4 na Scots fillet na steak. 1, 2, 3, 4. Ayan, 4 nito. And meron akong isang rump steak. And ito yung medyo mahal, yung rib eye steak. Ayan, ganito siya kalaki and ganyang kakapal. $56 to. Ayan, oh. Ayan, and then meron akong 6 na burger. Then, isang pack na sausage. And 2 beef schnitzel na pinagpahiwalay ko lang sa, sa plastic bag para i-store ko na lang sa freezer. Pag bumibili ako ng, schnitzel, pinapaghiwalay ko talaga para ilagay ko lang sa freezer. And, kunin ko lang yung mga pinamili kong pang balikbayan box na mga kung ano-ano para mapuno na yung box ko. So, kunin ko lang yon and ilagay ko muna to sa freezer. Ayun, Sir Holly, Baba. Nakatulog siya sa car pa uwi. Say hi. Are you alright, Baba? Yes. Watch. Ha? Watch. Okay, go watch, Baba. Ayan, ipasok ko na lahat ng mga pinamili ko sa Kohl's, except yung sa Kmart, tsaka sa house. Andun pa sa car. Pero ilagay ko muna dito yung mga ilalagay ko sa sa balikbayan box para isahan lang na dampot ba? Dampot. Para isahan lang silang bag para alam ko kung alin yung sa Philippines. So, eto, pang Philippines to. Ito kay Jan to eh. Okay, dito, eto, Philippines. Ilagay ko lang dito yung mga... Nakita nyo ba, guys? Dito nga kayo sa baba. Dito kayo. Ilipat ko kayo dito. Ayan. So, ilipat ko lang yung mga para sa balikbayang box. Ilagay natin sa IKEA bag. Baka madurog to. Mamaya na to. Ayan. Kasi bukas, kailangan ko lang sana bukas matapos ko yung balikbayan box. And alam nyo ba yung kanina, yung nangyari doon sa Kohl's, yung natapon yung panlinis sa glass window, yung eto, natapon to. Ang malinong babae, eto, linagay niya sa sa ganitong bag na mayroong Yakult, butter. Kaya eto, pinalitan din nila to kasi basang-basa to ng eto ba, yung Windex na panlinis sa bintana, sa glass window. So, yun ang mali niya. Yung iba kasi nandito. And then, siguro, wala na siya mapaglagyan. Linagay niya doon na pag ganito, hindi pa tayo. Kaya, pag buhat ko, asin basang-basa yung eto ba, kaya pinalitan niya rin yung bag ng, ng bago kasi sobrang basa. And then, hindi ko napansin. Eto rin, oh. Ayan, nabasa rin siya, oh. Kasi, doon sa lalagyan, doon sa may kung saan niya pinatong lahat ng mga nailagay niya na sa bag, nag-leak na yung yung eto, nag-leak na to. And then, pati ito pala, basang-basa. O, ayan, basa nga yung floor eh. Basang-basa to, oh. And, yung mga Colgate, ayan, basa. Hindi ko napansin. Kung napansin ko to, pinapalitan ko to sa kanila. Ayan, oh. Durog na siya. Hindi pa siya nakakarating sa Philippines. Durog na siya. Gutay-gutay na. Oh, so, basa siya. Amoy siya, sana hindi naman bukas yung pero yung box, amoy, Windex. So, eto sa Philippines to, ilagay ko na to dito. Ay, wag na kasi yung, amoy. Mamaya ka na. Yung mga biscuit. Ito rin. Papadala natin ito sa Pinas. Nasa pa ito. Marami ito eh. Mga kape. Oh. Careful, Baba. What? Ha? What? This one, because we're putting this one for Philippines. For Papa? For Papa and Lola. And Ang tawag niya kay Lolo niya, Papa. And This for Lola? this is for Lola. No, that's not for Lola. Yeah. That's for Mommy. No, that's for Lola, Baba. Ito, favorite to ni Mama. So, request niya to. That's for Daddy. Yung skim milk dito. Ayan, oh. And this is here, Mommy.
And, Ma, this is made. yeah, put that in the fridge. Ito dito sa mga bata. Tuba sa mga bata. Ha? Ayan, tapos na ito. Yes. So, ito, sa Philippines din to. So, ayan. Tapos, alin pa? That's for us. Ha? Okay, alis na dyan. Eto, bumili ako nitong Berocca kasi gusto to ni Papa. Meron, eto sa kapatid ko to. Meron si Papa. Yes! Meron yung, meron silang Berocca. What? Okay. Meron silang Berocca na plus 50. Yung para kay Papa. Nasaan kaya yun? Bakit hindi niya napalitan, ha? Eto. Kasi nabasa rin to, so pinalitan to ng babae. Ayan. Berocca 50 plus. Ayan, oh. Kita niyo ba? Ayan. Para kay Papa. Request to ni Papa. Gusto niya raw to. So, ayan. Ayan. Kumakain na si Holly. Baba. And eto. Sa Philippines din to. Mga to. Ayan. So, hindi ko na siya ilagay dito kasi puno na. Eto, Philippines. Ito dito sa bahay. So, pumunta talaga ako sa sa Coles para sa para pangbalikbayan box yung bibilin ko. Pero kumuha rin ako ng mga biscuit ng mga bata para sa Monday. Tsaka ngayong week na to kasi paubos na rin yung mga pambaon nila. So, ito sa Philippines din to. So, ilagay ko na to doon sa sa living room. Nandun na yung iba. So, ayan. Wala na ba ako nakalimutan? So, ayan. Okay na. So, ayan yung ilalagay ko sa balikbayan box. Ayan. Yan. Ayan. Ngayon lang ako nakapagpamili kasi wala nga kami lagi sa bahay, diba? So, ito, rinash ko lang to ngayon kasi tinawagan ako ni ate. Kailangan daw ma-pick up yung balikbayan box para makarating ng December sa Philippines. So, ayan. So, yan. So, ilagay ko lang to sa living room. Ito na yung mga naipong kong ilalagay ko sa balikbayan box. Meron pa dun sa kwarto ni Holly pero bukas ko na lang ilalagay dito kasi bukas ko pa naman to ilalagay sa box. And ito yung mga chocolates. Ilalabas ko to, ilalagay ko to sa garage kasi matutunaw to dito kasi ayan, sobrang lapit niya sa fireplace. Sobrang init niya. So, ilalabas ko yan maya-maya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nasa kwarto pa ni Holly. Ayan, mga damit ko yan na nasa garbage bag. Kung maalala nyo, nag-declutter ako nung nakaraang buwan. And hindi ko na ito nagalaw kasi lagi kaming wala dito sa bahay. So, ginawa ko munang bodega tong kwarto ni Holly. And ayan, hanggang doon sa sulok. Mayroong mesa dito. And then, ayan, sa ilalim meron dyan. And then, ayan. And then, meron ako ditong ang cutlery set na ipapadala ko rin kay mama. Isa kay mama, yung isa ay sa akin. And then, meron ako ditong mga sabon na naipon ko noon. Tapos, ayan, may shampoo. And, eto yung mga laruan ng mga bata na hindi naman nila na nilalaro. Sabi ko, ipapadala ko na lang to sa Pilipinas pag nagkasya pa siya sa box. Pag hindi, idodonate ko na lang sa Salvation para malaruan naman ng ibang mga bata. Kasi nandito lang talaga to nakatambak. Ayan. So, yan guys. So, sana matapos ko yung aking balikbayan box. So, yan. Bukas, lalagariin ko yung sarili ko magpili ng mga damit na mayroon pa dito yung iba. Hindi ko pa talaga nagagamit. Ayan, oh. Bago pa to. Hindi ko pa yan nagagamit. So, pagpipilian ko pa yan. So, yan. So, ngayon, muna ako doon muna ako sa kusina kasi asikasuhin ko na yung mga kakainin ng aking mga alaga. And, yung gusto ni Jan na kainin tonight is, garlic prawns. Eto. Tapos,
ano daw, fresh na rice ang request niya. So, yun, magluluto muna ako. Di ba sabi ko sa inyo, magluluto na ako kanina. Hindi ko pa rin naluluto yung garlic prawns, pero nabalatan ko na yung hipon. Kasi kanina, sabi ko, parang may kulang ako na hindi na ipasok sa bahay. So, bumalik ako sa car, and eto nga, eto yung nabili ko sa house. Eto yung, si Holly nakakita nito, kasi si Holly, mainit ang mata niya pag kulay pink. Eto yung egg cups, ayan. Kulay pink siya, oh. Meron siyang dalawang egg cups. Ayan. So, binili ko na kasi kailangan ko din naman to. And, eto rin si Holly ulit ang nakakita nito. Eto yung silicone na pot holder. Maaliwalas kasi siya sa mata. Ayan, oh. So, kaya binili ko na rin. Si Holly gusto niya yung yellow, ako green. So, kaya magkaibang kulay ang kinuha ko. Ayan, oh. Ang cute, diba? Pot holder na silicone. And, pumasok din ako kanina sa Priceline para tumingin ng perfume. And, nakabili akong 3 perfume para sa aking papa at saka sa kapatid kong lalaki. So, bahala na sila kung anong piliin nila dito. So, mayroon akong CK tsaka Burberry na perfume, and meron akong nabiling perfume nung nakaraan din. So, bahala na si mama tsaka yung kapatid kong babae. And ito yung isa, pambabae ito, yung DKNY. So, ayan, 3 pandagdag dun sa back. Yung mga bata nasa labas nag-kick ng footy. Oh, ayan na si Zach. Are you done? What? Kicking footy? Yeah. Yeah. That's here. It's Dad's here. Andito na si Daddy. Hala, magluto na tayo. Luto na yung creamy garlic prawns. Hinihintay na lang namin maluto yung kanin kasi nakalimutan ko yung kanin isa lang. So, ayan. Basta luto na yung ulam namin. Kanin na lang yung kulang. Ayan, si Holly na yung nagpe-prepare ng table. Ayun, kinuha niya na yung placemat. And nagpalutos yung mga boys, yung mga bata ng fried chicken. Na-marinate ko na to overnight. Kahapon ko pa to na-marinate. So, ayan na yung fried chicken nila. Tig-iisa sila. And kami ni Jan, yan yung aming kakainin. Thanks, Baba! So, eto na yung chicken and rice. Ayan, medyo mainit pa yung chicken. Sabi ko, wait lang. Ayun, naghihintay sila. And ininit ko rin yung kay Jan kasi medyo malamig na siya. And ayan yung rice niya. So, eto na yung dinner ni Jan na creamy garlic prawns. Ayan. And ayan, ready na kayong kumain, guys. Kain! Say kain! Nag-request yung mga bata ng Filipino sauce. Ito yung UFC na tamis anghang. Ayan, si Kuya nagreklamo kasi konti lang yung rice niya. Sabi ko, bigyan ko siya mamaya. Okay. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye, Papa. Bye. How's my chicken? Good. And what? It's so crunchy. Very crunchy? Mm-hmm. Okay, say good night, people. Good night, people. And ayan, bukas yung aking gagawin. Ilalagay natin yan sa balikbayan box. And, okay, good night now. Yeah, okay, bye.